Ngit-ngit. Bata pa man sa una. Dahil mo yung nasagot sa bata. Di, bigla ito sa mga sa tuwa. Di, mo na eh. Siya mo ng taba yan. Kung may alubutin yan. Ay, tumae. Ngayon ka, hugas ka man naman. Hindi na ba nilalay? Gusto mo yung kalit ko. Bibili ng juice for mga yan. Pineapple. Sarap ba? Pineapple ang masarap. Kasi kahit na naman taba. Ano yung kaya? Mama naman to. Sino pa gusto natin? Ito, bes. Ay, wala pa mo gano'n lang. Kasi baka po may magbago yun. May tatakpan na naman doon. Okay lang. Siguradong kakain. Ako po. Okay. Ha? Wala may sa kaluwag. Bata ha. Kaya na yan. Kaya nga. Berat nga. Ayun na ba daw po? Ganyan yung hotdog mo dahil. Ay, dyan ka na lang sa sandok ng kanin dahil. Ito, dami. Hindi. Isang sandok lang yan eh. Kasi kala ko makakain dahil. Ano ito mo gusto GM eh? Parang nawala yun sa usawan ko. Pero kung Kasi ka wala na. Meron mo na ba yan? naba ako. May lover, Ito, nabili natin. Apo. May sumuko ng dalawa. Kasi mo, oh.
yung nahuli sa video mo. Ay, talo. Nakaintindihan yung taba, kaya ako na lang. Alam niyo, ano tayo, malaglag na. Parang walang lasa yung market. Kasi kung hindi sila mag-process siguro, wala sa kikitain. Ano kasi sa cover eh. Yung ano, picture like that. Kalat ang binigay ko. Para hindi niya mga dungan. Shopping orange. No. Sabi ko eh. Kaya mo na yung ganyan. Kita. Hmm. Agad na. Hindi niya makagat eh, hunit. May lalata. Lalalaman. Kaya na, dungis na. Ano pangalan ng lasa? Agad mo. Subo. Sagad naman niya sa video. Subo. Tapusin mo yung paninting, kamunti.